Amo ay. May ko eskwela. Eskwela. Nakatas ko pa siya na mag-online. Tapos Online. pain pa akong nabot. Ang practice kami media. Oh, sige na. Ingat ka mo. Sige. Good mo si Kuya James, no? Ha? Good mo si Kuya Oo. James, no? Magsabay ka na lang mamaya pag ako. Oy. Halo, halo. Ah, si Chinchin. May pasok pala si Chinchin. Nora? Halo, ano bago? Iwala. Ayun mga par. Magandang hapon. At ayun, yung anak ko ay medyo okay na. Kaya nakagala tayo. Kahapon hindi tayo nakalis kasi yun nga. Dahil sa may sakit yung anak ko, ayaw ko nang gumala kapag mayroong nararamdaman sa bahay. Pag may sakit sa bahay, hindi ako maalis. Kasi di rin ako makakabilo, makakapokus sa pag-vlog. Kasi may iniisip. Ayan, dito na ako sa Santo Domingo, Santa Cruz. Gawa tayo ng vlog. Habol. Wala pa. Di pa tayo nakakaisandaan ng dollar. Baka di tayo makasahod sa February. Ay, March. Kasi itong February na itong March pala itong masasahod. Kaya kailangan natin mag-upload kasi matumal. Parang matumal yung ano ngayon, yung dollar. Vlog lang tayo ng vlog. Bira lang ng bira. Okay lang yun. Ang mahalaga ay masaya tayo sa ating ginagawa. Yun ang importante. Yun, shout out sa lahat ng viewers. Hello po sa inyong lahat. Mga sponsor, hello po sa inyong lahat. Habang wala pa yung team. At ayun, shout out kay tatay. Tay, kamusta ka na po? Galing ka tay. Pesos. Sana gumaling na si tatay. Tatay Kalusik, shout out sa'yo. At syempre sa dalawang umuwi, Purias, Tali Parson, shout out. Garotman, shout out. Amoy. Yan, malapit na tayong lumiko dito sa may shortcut. Dito na tayo sa bato.
Andito na tayo sa site. Iba yun oh. Itigas na yan. Mga ilang araw na lang pwede nang baklasin. Now looking back. Motor ni Vince. Ayan, dito na ako sa sa kanila. Hindi ko alam na nagbubuhos pala dito sa kaila Ate Bidang. Nag-aakot tilo. Sinanga yung ngipin mo? Ilan yung binunot? Ilan binunot? Apat. Oh. Kailan ka magkakangipin? Di pa alam. Pero sinukatan na. Di pa. Ayo. Hindi pa magaling. Ayo. Buat mabigat. Tinako. Ayos ah. Usok. Oh. Nabaon. Dagag. Mamaga? Hindi na masakit. Masakit pa. Pagdating ko nagbubuhos pala sila dito. So sabi ni ko ay vlog daw ako. Hindi ko alam na may gawa dito. Kasi yun nga, 2 araw ako di makaalis sa bahay. Gawa ng may sakit yung anak ko. Kumbaga nagpatsamba lang ako pumunta rito. Dito lo. Yung ot-ot. Marana sa ibobo. Basa. Puno dito eh. Magbuat tayo pantay. Yung buko manig. Ginagadot mo na. Dad, puno daw dapat. Puno yun. Pangalawa. Ano oras ka nagsimula? Anong oras nagsimula dito? Maaga. Maaga? Ano yung banga? Puno. Puno. Kaya mo?
Binubuhin kila yun. Parang tilo yung puto, parang tilo. Ay, ipirot na. Salita ka kasi. Sige na, salita. Baka din na ano yung salita mo. Graba. Ito si Tilo yung ano, videographer natin. At yan, siyempre salamat kay Kuya Noli at binigyan tayo ng content. Pinakontent ako ni Kuya Noli. Ito ano? Barado. Oh, tali. Ayos na eh.
Ayaw mo muna. Yan, tuyo na yung daanan dito. Ilang araw na rin na di umuulan. Sana tuloy-tuloy na. Sir. Sabihin ako sa'yo. Oo. Samoy. May ko eskwela. Eskwela. Nakatas ko ba siya na mag-online? Tapos Online. pain pa akong nabot. Ang practice na yung media. Oh, sige na. Ingat ka mo. Naman. Sige. Amo. Good mo si Kuya James, no? Ha? Good mo si Kuya Oo. James, no? Magsabay ka na lang mamaya pag ako. Oy. Opo. Halo, halo. Ah, si Chinchin. May pasok pala si Chinchin. Okay na. Nora? Opo. Sige lang po, sige lang po. Wala. Malaman. Puro ano? Malaman. Hello. Kanina ka, sir. Ikaw muna yung vlogger niya, sir.
cameraman. Tapos over na lang natin, ha? Salamat siya. Yan, tapos na yung pathway. Ate Bidang. Amoy. Bibili na raw si Ate Bidang na ano, 4 wheels. Ferrari. Ferrari daw. Patagilid lang ba ganyan? Pakiling. Sila, hugas bin. La kuya. Salamat sa kanila. Salamat sa mga sponsor at dito. Mga nagbayanihan. Hindi na sila mapuputikan. Ayun po, tambay po sana ako dyan sa barracks. Kaso si Sir ay nag-alok na rin na umuwi. Isasabay ko na po. Ayan. At Sir Teacher, atid ko na dun sa sakayan. At ayun, siyempre, maraming salamat po sa mga sponsor na nag-donate dito sa ano, dito sa pathway nila. At yun, nakakontent tayo. Maraming salamat kay Kuya Noli. At pinablog ako dito. Hindi ko alam na mag-ano sila magtatrabaho dito sa pathway. Uwi na kami natin Bidang. Bye bye Sir. Ayun po, hanggang dito lang ang vlog na to. Maraming salamat. Bye bye. Love you all.